Magandang araw ulit sa inyo guys. Ito ang part 2 ng ating video tutorial tungkol dito sa Oppo F3. Yung unang video na tinuro ko is kung paano i-remove yung password o pattern ni Oppo F3 sa HydraTools. Ngayon, ang video na to ituturo ko naman kung paano alisin yung factory reset protection o yung FRP Google account ni Oppo F3. So kung mapapansin ninyo, yan. So natanggal na natin dati yung password niya, pero meron siyang Google account. So i-aalisin natin yan using HydraTools kung paano i-remove. So punta muna tayo ulit dito, set up natin itong phone, so para makita ninyo na meron siyang Google account natin, Philippines. Okay, so yan, nakakonect na ako sa wifi ko. Click na natin next. Pero kung hindi pa kayo nakakonect, i-connect nyo lang naman. So yan, lumilitaw checking info. So hintayin natin na mag-ano siya, hingin nyo yung Google account. So ito nakabukas sa likod. So mamaya ayan. Ito na. So hindi ko alam yung Google account nito kasi pa-repair lang to. Ayan. So alisin natin yan. So i-back muna natin ulit. I-off muna natin siya. Then buksan na natin itong si HydraTools. Click nyo lang home tool, yung main tool ay yung manager tool ni HydraTools para ma-open nyo si MediaTek module. Kaya lang natin mag-open. Tapos hanapin nyo si MediaTek module. Yan, ito. Tapos run software. Yan, so naka-open na ulit si MediaTek tool. Click nyo lang ulit yung brand niya, yung Oppo. Tapos F3. Yan. So ikakabit ko ulit yung case. Kasi para hindi ako mahirapang magpindot sa volume up tsaka volume down. So katulad dati, so ayan, naka ano na siya, click natin factory reset protection FRP, pero i-boot info muna natin siya bago tayo mag-execute ng FRP. So hold ulit, volume down, volume up, press and hold sabay. Tapos i-click muna natin to si boot info. Click nyo si boot info, tapos press and hold volume down and volume up sabay. Tapos isaksak nyo si USB cable. So not sending ulit. Ulitin nyo lang ulit kapag ganon, kapag not accepted. So not accepted ulit siya. Isa pa. Volume up, volume down, press hold, saksak ng USB. So not accepted talaga siya sa sending. So ang gagawin natin pag laging ganyan, not accepted sa sending, so buksan nyo ulit si
Oppo F3. Yan, alisin na natin yung mismong battery niya. Disable ulit natin itong battery. So then pagka naka-disable, balik ulit natin. Pero yun nga, sabi ko kung paano discard yung sa pagpindot ng volume up, volume down, kahit hindi nyo alisin yung battery, basta naka-disable kapag not accepted sending. So ulitin nili natin boot info, tapos press and hold volume down, volume up. Saksak na yung USB cable. So yun, binasa na siya, inaccept na si unit. So yun lang, kasi minsan nagkakaroon ng conflict kapag nakasaksak yung battery. So alisin nyo na lang or disable yung battery. Tapos punta na ulit kayo kay factory reset FRP after ng boot info. Tapos yung method nya, auto, then execute. Ayan, may dilitaw na ganyan. They want to continue, click yes. Hintayin lang natin yung process. Yan, so yan, may lumitaw na process is the zero wipe FRP partition okay. So ibig sabihin yan, na-wipe na yung naka-disable na yung Google account, yung FRP nya. So para malaman natin, i-check natin yan. Okay, save ko lang muna to. Disable ulit natin. Alisin na natin tong USB cable. So tanggalin ulit natin para mailagay yung battery. Tapos kabit natin yung battery. Power on natin para ma-check natin kung natanggal na talaga yung Google account. So yan, okay na siya. Hindi ako makapag-screenshot siguro dahil naka-open yung screen recorder ko. Kasi kailangan ko yung screenshot nito para sa mga para sa proof. So, ngayon check natin. Yan. United States, continue, Philippines. Next natin. So yun, yan, hindi sa video na ganun siya. Hindi na siya humingi ng Google account. So check muna natin sa checking info. So yun, skip na natin ito. Settings, set passcode, skip, skip. So continue lang, next. So yun, get started na siya. Welcome na siya. Wala na yung kanyang Google account. So successful ang ating removing ng FRP nya. So yun, pwede na kayo ulit mag-setup ng bago yung Google account or i-restore nyo na lang yung dati yung Google account. Basta importante, natanggal na natin yung factory reset protection nya. So
So yun lang guys, yun lang ang simpleng tutorial dito kung paggamit ni HydraTools kung paano i-remove ang Google account or FRP na protection ng isang Android. So check nyo lang, double check nyo muna kung supported ba ng mga tools yung unit na gagalawin ninyo bago kayo always checking muna bago mag-process. So hanggang sa muli guys, sana mag-subscribe kayo and paki-like na rin and comments para updated kayo sa aking mga video tutorial na ilalabas sa susunod pang mga araw. So salamat guys, hanggang sa muli, bye bye.